Hello mga ka-George. Hello mga George. Ang galaga ng lago. Mauni among ginapaon mga ka-George para makuha og dagkong tilapia. So ato nang sugdan mga ka-George. Lah, ako nagtilapia siya. Kita daw be kung makakuha ba jud tani? Ato ning testingan mga ka-George. Ato nang itsa ang taga nga naay paon. Makakuha ba jud tani? Unya George, nakakuha ka. May jud niya akong itoy da. Papulis ata kay watay swerte. Nindot ilang pispan diri mga ka-George kay limpyo ug ang ilang ginapakaon diri sa tilapia kay upa sa palay. Tapos gina-harvest nila ilang tilapia diri mga ka-George within 3 months kay sakto naman iyang size. Then ginabaligyan nila sa market mga ka-George. Although ang tilapia diri mga ka-George nga nasa pispan is wala pa siya kaabot og 3 months. Pero gisugtan gyapon mi na mamingwit kay kaila raman lingaw-lingaw ba. Chill intro dance. Follow for more. Ara naman nagabidyo naman siya. Marami din palang benepisyo ang pagkain ng tilapia mga ka-George. Isa na dito, ang mataas ang omega-3 fatty acids. Pampalakas din pala ng katawan mga ka-George. Mabuti din pala ito sa puso. At higit sa lahat, nakakatulong din pala makontrol ang cholesterol level natin mga ka-George. So, yun lang mga ka-George. Happy weekend!